Hello mga dudong, mga inday! Ito na naman si Inday Bibi! So ngayon ay meron tayo ditong pusit sa ating harapan. Ayan. So ngayon ang gagawin ko sa aking pusit ay tatanggalan natin siya ng kanyang ink. Tatanggalin natin ang kanyang kulay itim. Ang kulay itim na yan. Ang kulay itim. Where are you? Mahirap hanapin ang kulay itim. Ang kanyang tinta. Okay, so ngayon, dahil natapos na natin. So kailangan ko lang tong hugasan. At ito may naiwan. Ito naman ay pipilian ko pa. Yung kukunin ko ang kanyang kulay. Yung kulay itim ng pusit. Okay, so mayroon akong gagawin sa kanila. Kaya panoorin ninyo ano ang aking gagawin. Kailangan ko lang magugas ng aking kamay at dahil siya po ay napakadumi niya. Malagsa. Okay, so babalikan ko kayo guys. Okay, so mga inday, mga dodong, natapos na natin. Linisin yung ating nahiwang pusit. Ayan, pinatuyo natin. Titimplahan na natin ito. So ilalagay lang natin ito sa kabila. Okay, so ngayon, ay itatabi muna natin ang ating kalat. And then, ngayon ay titimplahan na natin yung ating sipusit. So, meron tayo ditong paminta powder. Ayan, ang ating paminta powder. Ayan, paminta powder. Kunting paminta lang ang ilalagay ko. Dahil kunti lang naman ang aking sipusit. Mga 1/4 kilo lang ito. So, mga 1/4 lang ng aking kutsarita. Yung aking black pepper powder. At pagkatapos, tada! Si agi ginisa. Okay, so maglalagay ako dito ng kalahati lang ng ating agi. At kunting asin. Kunting asin. Naubos na ang aking asin. And then, haluin lang natin ito. Mix. Yan. At ibabad natin siya ng mga 30 minutes. 30 minutos. And then, balikan natin siya after ng 30 minutes. See you guys! Bye! So, ayan na. Natapos na natin i-marinate yung ating si squid, si pusit. Okay? So, maglalagay lang ako ngayon ng isang itlog. Meron ako ditong medium size na egg. So, ilalagay ko siya dito sa ating pusit. Okay, so ngayon ay scramble lang natin. Paghahaluin lang natin yung ating itlog at ang ating pusit. Kailangan scramble lang mabuti. Ayan, ihalo natin yung itlog dyan at scramble. Okay, scramble. Halu-haluin natin. So ayan, nahalo na natin yung itlog natin dito sa ating pusit. So itatabi ko muna yung si pusit at kukuha ko ng aking malalim na lagayan. And then maglalagay lang tayo ng ating breadcrumbs na 100 grams na breadcrumbs. Okay, so ngayon ako yung maglalagay ng garlic powder. Isang kutsarang garlic powder. At maglalagay din ako ng aking white pepper powder. Isang kutsara ulit. Ganyan siya kalaki. Nilagay natin dito. And then, haluin lang natin ito. Yan, kailangan na halo natin yung ating white pepper powder at saka ang ating garlic powder dito sa ating breadcrumbs. Haluin ng mabuti. Okay, so ngayon ay kukunin ko na yung aking pusit kanina na ating tinabi. Ayan, ipagtabi natin siya dyan. And then, tayo mag-uumpisa na sa ating pagluluto. Buksan lang natin yung ating kalan. Antayin natin na mainit si kawali. And then, pwede na tayong maglagay ng ating mantika. Okay, dahil mainit na ang ating si kawali, ay maglalagay na ako ng ating mantika. Yan, maglagay tayo ng mga 1½ cup ng ating mantika. Kailangan nakalubog ang ating si pusit. Okay, so ngayon ay antayin na lang natin na mainit yung ating si mantika at tayo ay magsisimula na. Okay, ngayon, dahil mainit na yung ating si mantika, yan, yung ating si pusit, nahalo ko na mabuti. So, ngayon, malinis ng ating kamay, nahugasan ko na ang aking mga kamay. So, kakamayin ko na lang siya. Kukuha lang tayo dito ng ating pusit, ilalagay natin dito sa ating breadcrumbs. Yan, then ilalagay natin dito ang ating pusit. Hinaan lang natin yung ating apoy kasi mukhang mananalsik po. Mukhang mainit masyado ang aking si mantika.
So ayan na, natapos na natin gawin mga inday, mga dudong, ang ating crunchy calamaris. Crunchy calamaris. Crunchy calamaris. Ang ating crunchy calamaris. Thank you for watching my video and don't forget, subscribe to my channel, like and share. Malinis na, malalim na basta.